guys, so you see that? Pagod pod. Guys, so this is it. Pagod pod. Alright, so mga paps, mga ka-wheelers dyan, nandito na kami sa Pagod pod. Alright, so finally, medyo matagal yung biyahe namin since ang dami naming stopover. Pinupuntahan, dinadaanan namin yung mga tourist spot na madaanan namin kasi by tomorrow pag uwi namin, at least dire-diretso na yung biyahe namin, so medyo mas matagal to kasi Pagod pod going to Makati. Right, so ganyan siya katagal. So bukas ang umaga before kami umuwi, pupuntahan muna namin yung Patapat Bridge. Alright, so Patapat is the most or commonly visited bridge here in North, right? North Luzon. Makikita ko sa mga riders, hindi kompleto ang rides nila kung wala yung Patapat. Nandito sila sa norte. Right, so titingnan din natin yun. Bibisitahin natin kung anong mukha ng Patapat na yan. Right? And then after namin magbisita yung Patapat na yan, diretso na kami, uwi na kami ng Makati.
so mga paps, dito na kami sa may Lawag City. Lawag. So welcome Lawag City. Alright, so pabalik namin ng Manila ngayon. So wala akong microphone, external mic. So kailangan gamitin yung case kasi paminsan-minsan may mga part na umuulan, umaambon. So patawid lang kami ngayon ng Lawag Bridge, right? So dito sa may Lawag na to. So meron silang speed limit dito, 60 kilometers per hour. So kahapon doon kami sa kabilang side dumaan doon. Right, so doon kami bumaybay, nag-bypass road kami. Right, so ngayon dito tayo sa kabilang side. So tumayanan niyo po, sumaybayan niyo yung aming paglalakbay. At kami pauwi na lang Makati. Right, so thank you so much guys. Right, thank you so much. So don't forget to click and subscribe. Right, so para dumami naman ang ating mga viewers yan. Right, share na rin. Thank you so much. And have a blessed day mga guys.